What's up guys? Mag-vlog tayo ngayon dito sa Bicol. This is my first time to having a vlog here in Bicol for my vacation. We have driving lessons tayo sa business natin on how to drive, one more time. Alright, ang ganda ng views guys. Tingnan mo yung view natin dito sa Bicol. Ang ganda, ang fresh ng hangin, ang fresh ng mga kahoy, ang bundok, ang saging. Look at guys yung mga nyog dito, kung gaano siya kalawak ang mga nyog dito. Yan. Yan. Yan o. Ang ganda ng view dito. Yan. Ito na ang tinuturoan natin. Kailang balik na. South. Yan. Ang galing na. Pwede na to. Pwede na to bilhan ng motor. Okay, ang ganda ng view dito. Ito yung nakukuha natin dito sa province. Wala tayong pollution, fresh air lagi yung nakukuha natin dito guys. Look at this guys, oh. Ang ganda ng views. Walang mga dumadaan na motorista. Napakaganda, walang usok. Sa ngayon, yan lang muna sa atin guys, yung first vlog natin dito sa Bicol. Watch out nga pala sa mga tropa natin dyan sa Manila na naiwan natin kasi nag-vacation tayo dito ng Bicol. Maraming salamat guys. What's up to my YouTube channel. Bye bye.